ShopeePay tutorial, how to top up in ShopeePay using BDO online banking account. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon naka-open yung Shopee account ko. Ito agad yung makikita mo as soon as i-open mo yung mobile app ng Shopee. And also kung wala pa kayong Shopee account, merong step-by-step tutorial guide on how to enroll or register to Shopee. You may click this link sa taas to check that video. And ngayon, makikita nyo agad dito yung ShopeePay. So tap natin to. And then yung go to wallet. So tap natin yung wallet. Kasi lalagyan natin ng laman yung Shopee wallet natin or yung ShopeePay wallet. And tap ko tong top up para magawa yon. And then piliin ko yung amount na gusto kong i-top up or i-load dito sa ShopeePay, or pwede ko rin naman siyang ilagay dito. Pero 500 lang kasi yung ito-top up ko. Ito siya. And then sa payment naman, pwede yung gcash, and ginawa na rin namin yung tutorial about dyan. Andito yung link sa taas ulit. And then iba yung pipiliin ko, online payment. Since meron na akong BDO online banking, yun yung pipiliin natin. And meron pa ibang bangko dito, which is gagawin din natin sa mga next videos. Pero for now, dito tayo sa BDO Internet Banking. Dito sa BDO Online Banking, nakalagay dito na yung minimum na top-up amount is 100 pesos. And also, yung buong proseso sa pag-top up, kailangan natin makompleto within 1 hour. And yung itong process na to is pwedeng gawin or accessible to between 6 a.m. to 9 p.m. So ngayon ay 6:48 p.m. So pasok tayo sa time frame na sinet ni BDO Online Banking sa pag-top up. And yung amount daw will reflect real time. So katulad ng GCash, mabilis mag-reflect yung top up natin sa ShopeePay. So na-check ko na siya. Tap natin yung confirm. And then tap ko tong pay. And then dito, tap ko na yung pay na button. And meron ditong payment instruction. Ito yung dapat nating kumpletuhin within 1 hour. Kasi meron ditong deadline na April 3, 7:56 p.m. And ngayon ay 6:56 na. So dito kailangan natin mag-login sa BDO Online, and then piliin natin yung send money to unenrolled BDO account, and then andito pa yung additional instruction. And take note lang na yung pag-transfer sa unenrolled account, ang minimum nga niya is 100 pesos, and ang alam ko ang maximum niya is up to 10,000 pesos lang. After natin magawa yung pag-send ng pera gamit yung BDO Online, yung step 2, napaka-importante nito. Kailangan ma-validate yung ginawa natin. So, kailangan i-take note yung FT number or yung reference number nung confirmation nung pag-fund transfer. So, kailangan natin siya i-validate sa link na to. And yung confirmation, sabi dito, payments are processed in about 5 minutes time. May ma-receive din tayong email confirmation kapag na-process na nga. Kung sakaling wala tayong ma-receive by noon or the next day, sa case natin kasi nga 6 p.m. na, kailangan nating mag-call or mag-email or mag-create ng ticket sa customer support ni DragonPay. So, gawin na natin to. Open ko tong additional instruction. So, ito yung additional instruction. So, kailangan mag-login sa BDO, send money to any BDO. And kung nasa abroad ka naman, may hiwalay pang process, or kung wala ka sa Philippines, may hiwalay pang process para magawa yung pag-fund transfer kasi nga hindi ka makaka-receive ng OTP. And then for step 3, yung source account, yun yung panggagalingan ng pambayad natin. Yung destination account, ito yung account number na paglilipatan natin ng pera, itong 001678005430. Tapos yung sa amount field, kung magkano yung ipapasa natin sa ShopeePay. And also yung message naman is yung Dragon 8 character reference number and nothing else. Yun lang dapat yung nakalagay sa message or sa remarks na part. And then for step 4, kailangan mag-enter ng one-time password. And then for step 5, kailangan natin kunin yung last 6 digit ng confirmation na ma-receive natin. Ito siya. Yung last 6 digit na yon is ilalagay natin sa validation process or i-enter natin kapag mag-validate na tayo. So balik tayo. So ito yung instruction. So kailangan, ang kunin ko dito is yung account number ni DragonPay and also yung reference number. So ngayon kailangan ko na mag-login sa BDO Online Banking para makapag-deposit or fund transfer sa DragonPay account na nakalagay dito kanina. So ito na yung BDO mobile app. Mag-login lang ako dito gamit yung fingerprint ko. Kasi na-set up ko na yung fingerprint login before, and also yung PIN code ko. And click ko yung login. And then mag-send money na tayo. Sa bandang baba, sinap ko na tong send money. And then, piliin ko tong to any BDO account. And then, send from. Ito yung source account. So, dito manggagaling yung perang padala.
Yung amount is 500. And then yung destination account, ito na yung sa DragonPay account number. And then yung remarks, in-answer ko na dito yung character or yung reference number from DragonPay. Ang sabi sa instruction is 8-character reference number. Instead, hindi siya 8 character. Sa akin kasi is 10 character yung na-receive ko. So ito na yon. Nilagay ko na dito yung reference number na na-receive ko dun sa DragonPay na instruction. And click ko na itong continue na button. So, kailangan natin i-confirm kung tama lahat ng info. So, yung service charge, 0. So, yung free, yung pag-top up sa ShopeePay gamit yung BDO online banking. And tama naman lahat. Tap ko na itong confirm. And thank you for using BDO mobile banking. So, successful na yung pagbayad. So, mahalaga na i-take tong screenshot ng transaction kasama yung reference number itong 1027000092 kasi ito ilalagay ko sa pag-validate ng payment. So, take ko lang yung screenshot nito as proof. And then, babalik na ako sa ShopeePay. So, dito hanapin ko lang yung ShopeePay. Ito siya. And then, punta tayo sa wallet ko. And then, ito na yung sa top up na in progress. So, continue top up tayo. So, kahit nag-exit kayo sa ShopeePay, pwede nyo namang balikan kasi nasa transaction history siya. Tapos, ito na yung step 2 natin. Kailangan natin siyang i-validate. Actually, dapat after 5 minutes pa to gagawin. Pero try na rin natin tong i-enter yung code. Ayan, tap yung validate. So, hindi pa raw siya nagsisync. So, kailangan nating hintayin na mag-sync siya. As mentioned sa instruction, kailangan talaga after 5 minutes. Okay. 1027, tatlo yung 092. So, yun yung mali ko. Balik tayo dito. So, sa inyo, triple check yung in-enter yung details. So, 246899 digit code to. So, payment validated na kaagad. So, yun yung mali sa akin. Mali yung na-enter kong reference number. So, pag ganun, hindi nyo ma-validate kung mali yung reference number na na-save nyo or na-copy nyo or yung in-enter nyo na dito. So, balik tayo dito sa ShopeePay. And successful na siya. So, tap ko yung OK. And naging 1,280 na yung balance ko dito sa ShopeePay. And that's it. So, nakapag-top up tayo sa ShopeePay gamit yung BDO online banking na fund transfer. Nakatulong ba tong video na to? Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip pa kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo pang i-check online. I hope na makatulong to. And this is Lou from Investlibrary. Until next time, bye-bye!